manood ng Boazanian Legacy. Maganda, maganda yung maganda siya. We had expectation. Pero may mga flaws pa rin, pero ano siya, magandang leap para sa Filipino film industry. So that's right, nakakailin is better expectation. So, Bonnie Voltes 5 Legacy, maganda siya para sa akin. Katulad ng sinabi ni Boss CD, meron pa na flaws, pero sa akin hindi ko napapansin mo ngayon kasi nag-enjoy naman ako dun sa movie. Mataming mga eksena na doon, hindi ko makakalimutan. Mga ano pala, mga batang 90s kami, siyempre, lumaki kami kayo Bonus 5. Tsaka ano, okay na may gumawa ng movie na nagdano na itong production. Para alam din ng mga ibang kabataan yung generasyon namin, mga batang 80s, 90s. Para siyang, ano, para siyang hate din para sa mga new generation. Ayun. Ngayon, himay-himayin natin kung ano ang aming bawat opinion sa movie. Simulan natin. Story. Now. Para sa akin, story-wise, yes, na-capture nila yung sequence. Pero may, sa umpisa, mabilis eh. Parang magugulat ka na, ay, ang bilis naman na, ang bilis ng pacing, biglang cut na kagad, parang introduction, then nilagyan nila ng timeline, parang time na moving forward, like 8 years from now, 8 years after, then kasi the story na cut ulit. So, pacing. So sa pacing, parang isa ang bilis. Hindi, sa bagay, ano kasi yung film eh, ginawa talaga para sa TV series eh. Oo, parang makikita mo kasi na, alam mo, pwede mo i-insert ng commercial, may magandang pang sequence na parang sa story, dahan-dahan sa umpisa, tapos alam, parang pwede mo ipasok ang commercial, then moving forward. Parang ganun yung sa akin pag kayo. Sensor yung nga, ganun nga, medyo off yung transition niya. Sabagay, ginawa kasi yun para sa ano eh. Yung film ginawa para sa TV series eh. Pinilit na lang yung movie, kaya maitindihan ako. Siguro pag naging episode yan, pinalabas na sa GMA, maganda na yan. Tama. Mabilis yung basic ng story. Pero na-enjoy ko naman. Natami ko naman. Action agad. Magaling ni Dennis Tiu. Magaling siya. Pagkatapos, okay yun, hindi na masyado pinakita yung mga bata. Ano yun yung bata pala sa speech, si Big Bird, si Little John. O baka kasi pinakita naman. O baka kinat yun. Oo, pero parang okay lang naman. Hindi na kaya ipakita yun. Parang anong nangyari, parang yung mga bata pala sila, parang naging extra yung mga artistang yun. Tapos proceed na agad. Ngayon, magpunta naman tayo sa settings. Umpisahan ko sa Boazanian. Ano ang feeling nyo para sa Boazanian? Maganda ba? Kakaiba? Maganda. Maganda. Mukha silang talaga aristocrat. Mukha silang big time talaga. Royalty talaga siya. Pero maganda yung mga costume. Oo, big costume, diba? Parang ang production nun, parang Encantadia, pinaghandaan, pinag-isipan, kinonsulta, kaya malalaman mo na talagang makulay, may lalim, iba't ibang anggulo na capture nila. Kaya masasabi mo, ay, iba ang setting nito kumpara sa parang naiisip mo lang nung kabataan ka. Parang fantasy. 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 Kaya yung mga himera nila na... Feeling ko baka production din yun ng GMA production din yun. Ganun kasi for me ha, parang... Encantadia. Parang Encantadia, parang Mahika, yung mga... Ako lang pala, sana pala in-explain nila yun. Hindi nila na-explain eh. Kasi... Di ba pinutong may sumay siya? Wag spoiler. Spoiler free tayo. Hindi, okay, nakakat lang. Saka wag yung masyado yung table ah. Ano pa next? Ayun, ayun. Natapos natin ang Boazanian settings. Ngayon, ano naman ang feeling na incorporate nila ang Camp Big Falcon or ang storya ng Voltes 5 sa natural na mundo? Kasi nagulat kayo, may grade 1. Oo nga eh. Hindi ko nakita yun sa anime. Oo nga eh. Parang in-incorporate talaga yung worldwide invasion, di ba? Nasyak ako. Magaling yung pagkaka-incorporate. Bale, pinakita nila yung Beetle of China, yung Empire State. Hindi nila pinakita yung pyramid. Sana hinakop din ng mga total ang tingin naman ng mga tao sa pyramid may alien. Dapat yung mga conspiracy. Pero saan nga ba sa bansa kaya ako matake yun siya? Dokkan. Siguro baka Japan na sci-fi yan. Kasi lumabas si Dokugawa sa diba ko yung dagat-dagat yung alam ko nga kaiju talaga. Pacific Rim. Yung itsura ng Captain Falcon, sobrang loyal sa... Oo, ang laki. Nagulat ako. Kasi di ba parang, naalala ko dati, parang bungad lang yung mukha na ng agila tapos yung makita yung 1, 2, 3, 4. Hindi yung hanggang pati gold pati. Sa China. Isla pala ko, Falcon din. Kung ko na naalala. Oo. Ganun ba yan sa lumang anime? Oo. Pati yung island. Pati yung island. Sa luma sa anime. Eh since nagtatagalog ang Voltes 5, saan parte ng Pilipinas? Lagos. Ay, puro island pa naman tayo, di ba? Saan kaya sa Pilipinas yun? Piling ko sa sa Spratly. Lagos, pinag-aagawan ng China at ng Pilipinas. Oh guys, tingin nyo, kung yung Captain Falcon nasa Pilipinas, Sun Island siya? Comment down below. Comment down below. Basta ako, Spratly, Lagos, pinag-aagawan. Next. Ano next? Tumulong sa akin yung acting. Yung robot. Robot mo na. Sige, sumulan natin sa robot. Kaya characters and robot. Characters. Ano yung pinaka-nagustuhan mo sa characters? Ako ba natuwa kayo doon? Ako natuwa ako kayo. Then, Epic Iso. Sa bagay, magaling. Magaling siyang mag-in dun sa character. Actually, mga veterano naman kasi talaga yung mga yan. Saka kaya niyang, si Zul. Gagawin mo na lang to ng Sino makakapagpasabi? Although kasi si Zul kasi, parang yung matandang di ba? Parang sugod-ugod na Yun na nga, matanda yung anime. Eh bakit naman dito, pag nagsalita siya, pero parang siya, comedic. In character. Tinalo niya. Sa akin si Draco. Yung malaki. Yung malaki yung may scar. Ayos nakita pa niya eh. Intimidating talaga siya eh. Accurate na accurate talaga siya. Ano ba siya doon? Sa anime? Bulag ba siya? Hindi, yung sa mata lang. Kaya nga, parang ayaw nga pala rin pa kaya pa. Pero maisip ako. Parang boot. Oo nga. Pero hindi yun nabubuksan, di ba? Alam ko hindi, may square talaga. Kasi doon naman sa movie, parang hindi niya na kaya. Siba ako may helmet dito. Doon wala. Then black hair. Black hair. Then sa movie? Hindi. Iba yung sinasabi mong nung red. Iba rin daw siya yun. Si Draco. Yun yata yung yun yung iba pa yung darating na isa pang bilin, may helmet yung armor. Yun yata yun, tama ba? Hindi. Alamin nyo na lang, kasi kami alamin din namin kung sino yung nakapulang mukhang mataba na ogre. Kasi yun naman kasi kasama nila Zardoz na una eh. Siya ba? Hindi ba yung may parang helmet? May helmet, bago yun. Parang matanda yun, di ba? Pwede ba balbas pa yun? Yun yung may skill ako. Okay. Bakit din? Actually parang siya yun eh. Parang siya yun. Hindi naman siya yun. Kahit kami na naguguluhan yung pagkabasa natin. May bata pa kami na. Sa greetings yun, di ba? Kakalaban. Ngayon sa bida. Hindi, Zardoz. Si Zardoz, expected ko, pangit yung acting niya, pinatawa ko. Maganda yung acting ni Zardoz. Natawa ko. Para siyang sa ano? Anong banda yung I believe na yung tingkod lang? Alam mo yun? The Darkness? Ay, The Darkness yun. Parang ganun siya, The Darkness. Di mo alam yun. Hindi ko alam yun. Basta ang alam ko, yung suot niyang illustration board. Wala akong masabi. Parang later naman yun eh. Yung medyo... Oo nga no, kasi medyo ako may ano, may parang... may matay. Pero mukha ko siya cardboard talaga. Lugi talaga. Cardboard production. Lagot. Hindi kaya yung feather. Sige, sabihin yun. Yung kay Zardoz. Ah, kay Zardoz. Pero galing ang acting niya. Oo, galing sa Zardoz. Tapos, sa mga pida, yung lima. Yung lima. Sino pinakamagaling na artista? Ay, nakakita na ako kay Little John. Ayan. In all fairness, nakahanap sila ng artistang swak na swak sa karakter ni Little John. Si Little John dito kasi medyo malusog. Kasi si Little John doon, parang pa-olive na. Kita na yung skeleton. Tapos parang pato yung ano niya, di ba? Yung itsura niya. Parang dito, in fairness. Parang mga karakter sa mga tungsoy. Sa akin, sa lima, for me, ano, si Miguel Tanfield. Si Steve. Steve. Kasi reacts pa rin as a leader. Makikita mo sa kanya. Hindi siya nagpapaano kay si Mark. Kontra sa kanya. Medyo ako nga eh, ganun. Siyempre, rival eh. Although yun yung sa kwento eh. Yun talaga. May rival yun. Ako vegetar. Sa kwento kasi, intimidating si Mark. Dito kasi parang arrogant lang eh. For me ha, yun opinion ko na parang, ano ba Steve? Parang ganun lang. Parang, hindi sa two talaga, talagang clash sila. Ay sa animation, clash sila. O baka pag nag-TV series na, baka ito makikita. O baka sila, hindi lang nila. Ganun, yun pala, sila pala. Lagot. Tapos, ayun, sa akin, si Steve. Hi, girl! Kasi yung pagkakita ko sa kanya, parang ano talaga siya, sa mga Japanese na, ano, sa mga mass rider, mga rider, sa mga sentai. Ganito yung aura niya eh. Pang-bida talaga eh. Pang-protagonist talaga, main actor. Kung sa sentai, siya si Michael Joe, si Red One. Parang ganun siya eh. When it comes to acting talaga, Miguel Tanfield. Huwag nating pabayaan yung iba. Ano masasabi nyo kay Mark? Okay ba siya? In character ba siya? Okay siya. Hindi naman siya. For you. Hindi ba kayo nanghirapan sa acting ni Mark? Hindi, maganda. Natuwa naman. Acting niya. Sa akin si Mark okay. Okay naman. Mag-improve pa yun. Oo, for sure. Sana ano. Yung graphics naman. Okay, well. Sabi nyo sa graphics. So, graphics. Sige, ako magsisimula. Okay. CGI, yes na yes, wow na wow. Sobrang may future. May future, sana naman, baka naman. Hindi lang itong umpisa. Daimos na next Daimos. Alalagot, Machine Gerzi, good luck. Machine Gerzi. Okay, Voltron, skid na sila, good luck. Okay. Yun nga. CGI, yes, maganda. Pero meron pa rin mga elements for me na may mga parts na ganun lang parang kasi parang yung production kasi talaga tinodo nila talaga bawat capture siguro is maganda. I mean, bawat capture maganda. Pero pagdating na sa mismong acting like sa loob na ng base, parang di mapantayan. Ano ba yan? Sige lang. Ayun ako nakakalok. Sorry. Nawala ako tuloy. Ayun, sige. Yung animation like space, like the world itself. Maganda kasi talagang lahat binusisi. Pero pagdating na dun sa mismong pag binalik na ulit sa like usapan or kaya sa Camping Falcon o kaya dun sa general space, parang ang lamya, parang sabi mo may mga globe sila or whatever parang minim ano yung tawag dito, parang mga pinipindot-pindot na kunyari may ginagawa yung mga militar gano'n. Kailangan unnecessary ba yun? Medyo kulang yung CG nakadikit sa tao. Tsaka napansin ko lagi nakatayo yung mga militar. Hindi mo napansin? Sila nangangalay. Hindi lang, nakatayo lang sila, tapos nagsasalita yung supporting character. Like yung si General Gordon, tama ba? Robinson, General Robinson. General Robinson, di ba? Nagsasalita siya, pero yung mga, Parang ang dami nyo sa isang ano, nakatayo. Katayo lang kayo. Meron pa akong ano eh, gusto, hindi ko nakita yung mga isang taang missile eh. Yung mga buwagin ng ganun eh. Dito yung sa ano to, sa anime, yung mga missile na pinakasasabog sa ano. Missile na mga normal na militar. Yung big bago, yung nakita naman. Yung parang konti ng missile na pinakasasabog. Doon sa game dami, yung sa anime kasi ano, exaggerated. Ah, exaggerated ako. Hindi nyo inaabangan to eh. Okay. Baka ito nga nila. Pero yun yung gusto ko makita, yung exaggerated missiles. Makikita mo yun sa contest site sa anime. O ikaw, J-Ron, ano masasabi mo sa graphics? CG, as an artist myself, pero comic artist ako. Maganda eh. Neutral! Nakaloka. Okay. Nakakatawa. Sobrang beyond expectation. Grabe yung CG, sobrang ganda. True. Talagang nakaka-hype. Nakaka-hype. Talaga walang masabi. Ang galing ng ano, ng Riot. Yes, Riot. Riot Production. Riot Production. Post-production studios. Ang galing. Kudos, kudos, yes. Okay, yung graphics, okay din naman. Medyo may mga part na nabibiting ka lang doon sa robot, may voltage mic. Merong halatang ano eh, yung parang medyo gumagapang ng konti yung ano eh. Eh talaga? Ano yung pansin? Yung motion, gumagapang. Frame rate? Pag ano, pag malapitan, maganda. Pero pag medyo malayo na si voltage mic, meron lang na onting slide lang. Ay talaga, napunsin mo yun? Time lang? Merong gapang lang. Kala, lagot, voltage 5, yung frame rate nyo. Pero syempre, ano, wala pang, tingin ko sila pala na natuwa ako doon pag umatake si Steve, yung mga movement ng voltage 5. Kontra, ano, ang natuwa ako doon, may echo yung boses niya. Parang super robot mga cartoons. Ay, oo. Oo, yung, ano, ultra-electro-magnetic, laser sword yun, di ba? May echo yung boses niya eh, pag sinigaw niya yung laser sword. Parang super robot talaga ng mga Japanese. Oo, yung hindi, parang hindi generic yung sound, yung talagang ano, parang may impact yung finishing blow, parang gano'n. Yung mga palaro, hindi natin na ano kanina, yung bawat ano, bawat scene. Consultate tayo doon sa Amerika. Sabagay. Natawa ako, may kanya-kanya silang role. Oo, nagulat ako. Ang una si Steve, first in command, yun ang role niya. Second si Mark, second in command, yun ang role niya. Next si Big Bird, armament. So, nakakalokas. Sa kanya pala yung choose. Akala ko namimili lang si Steve doon. Ako dito, ako mamimili. Siya pala nagde-decide, kino-forward niya lang. Sa Voltage Strike, sa ano to, sa Voltage Strike Legacy, na-explain ng mabuti paano si Little John engineering about sa ano ng robot, kung okay na ba ang structure ng robot or capable pa bang lumaban ng robot. Tapos si Jamie naman, medical and communication, tinatanong niya kung okay palagi yung vital signs yun, tara may nursing lagot. Napabasa niyo yun. Ano pa? Okay, pag-usapan natin yung sa every vehicle. O sige, Volt, ano masabi niyo sa sasakyan ni Steve, ang Volt Cruiser? Maganda. Loyal. Yung tumitira ng cutter. Saglit, bumirang yan o cutter? Parang ganun. May cutter dito. Di ba yun yung parang pinaka-highlight ng sasakyan niya? Tapos si Mark naman is Bomber. Bomber. Yun pinakita yung chain. Kinadin na, in fairness, sa kadina, napaikot-ikot nila, wow, ang galing. Next, si Big Bird, yung Panzer. Ano naman yung Panzer? Parang siyang tank na maliit. Pares pa sila ni Jamie, tank type din, may gulong. Cruiser yun. Hindi, ang Gold Cruiser yun. Hindi, kay Steve yung Cruiser. Frigate yung kay Little John. Tapos Lander yung kay Jamie. Panzer, di ba? Panzer ba? Panzer yung kay Big Bird. So, Cruiser kay Steve, ulo. Bomber yung arms kay Mark. Panzer yung body kay Big Bird. Frigate yung legs kay Little John. Tapos Lander yung kay Jamie. Alam ko lang po. Natuwa ako doon, inisip ko na din bago mapanood, paano yung incorporation nila yung ano, di ba yung kakapit na yung paa Di ba yung taktik ni Jamie ikot yun? Ay, oo, ang galing. Oo, true. Napagod mo yun. Correct. Yun naman, pinapakita yun sa ano. Tsaka yung every lock, no? Oo. Alam mo yung malalaman mong mahigpit? Oo, yan. Pag kumabit, luig, ganun talaga. Tapos, katawan naman, pag yung from arms to body, cockpit, parang sinalpakan ng ano. Tapos ganun din yung sa legs, tsaka sa fairness ang galo. Wala akong yun yung best in doon. Best in doon yung bolt-in. Bolt-in talaga. Sa talagang 90s. So talaga. May kanta, may kanta. Depende ko lang. Si ano yung Julian San Jose? Ay, congratulations si Julian San Jose. In fairness sa'yo, kung maghapon ka ha, kung ang kuha mo may drama, may lagkit ang pag-ano. Pero kung kanta, maganda yung kanta niya eh. Pero naalala ko may kailan si Boca Panta. Yung Pilipina siya na kumakanta. Oo. Pero kasi si... Maganda yung mga kanta niya. Maganda ang kanta niya, pero hindi... for fan cover kasi si UK Vocal Panda kasi matapang siya parang strong ano niya dito kasi pa-sweet kasi dito kasi hindi pwedeng ma-incorporate yung theme song ng Voltes 5 while doing that bolt-in sequence. Naalala ko talaga si Bob. Kaya kudos kay sa yung girl Julian San Jose. Galing. Next, okay. Next natin yung... Tapos naman tayo sa graphics. Tapos yeah. Sound effects. Lahat. Bawat hampas, paninira, sugat, ng effect. I mean, battle-wise, sound effects for you. Ako, may comment ako, pagdating sa metal clanking, like bawat galaw ng na-capture nila. Kasi yung model ng Voltes 5 kasi may kurba na dito eh. Kaya lalo na sa chan, parang siyang patong-patong na yung bawat galaw, bawat ganon, bawat detach, may tunog. Pero ang con naman sa akin sa sound effects, yung sabog, yung tama ng missile, parang recycled lang siya ng something na sound effect. Yun yung for me. How about you? Stock sound effects. Sound effects, hindi ako, sa akin hindi naman ako masyado sa sound effects. Hindi ka picky. Okay naman siya. Wala akong, yung paglalabas ng mga weapons, nangisaw sa mga weapons, yung team song. Team song, the best. Oh, the best. Yung luma pa rin. Yung pa rin yung luma. Na tamang remix lang. Yung pa rin yung soundtrack. Ano yun pa rin? Pwede, saglit lang. May singit mo nga. Ang dami kong singit pumapasok ngayon sa isip ko eh. Doon sa nabanggit mong weapons, anong weapons ang nagustuhan mo at anong weapons ang ayaw mo? Dahil ako may ayaw ako. Ako na magsimula. Ayoko ng electromagnetic weapon top. Bumabalik ba yun? Oo, bumabalik yun. Kalimutan ko. Nagulat ako dito. Bumabalik yun. Pero, bumabalik. Technically, dapat talaga bawal. Gusto ko pag tumama yun, ultra-electro yun. Ultra-electromagnetic. Oo, parang top, di ba? Tapos, alam ko, nakakasugat. Nakasumasawag pa rin. Never ko naalala bumabalik. Sa bagay. Tsaka yung whip, in fairness, dinetouch pa lang whip. Wow! Oo, yung whip. Gusto ko yung whip, ha? Ang ganda ng whip, in all fairness. Saka yung laser sword. Paano nag-form? Sa bagay, nasa trailer na yun eh. Maraming nakita na lahat. Kulang pa yun, meron pang Voltes Bazooka yun eh. Kaso di pa rin. Yung chain knuckle. Chain knuckle. Voltes Bazooka, wala. Hindi na ginamit. Ganun yun eh, gagawin yun eh. Saka yung disappointed ako, or baka sa series yun, yung ultra-electromagnetic bolt, hindi ginawa. Parang yun eh, alam ko, tira siya ng yung parang bola. Wala pa yun? Paparalyze yung kalaban. Doon yung EVP yun. Pero gitna pa yun. Pero spoiler, yun? Spoiler. Wala ngang grand fire, yung sunog-sunog keme. Finger missiles, wala din. Wala pa yung mga. Yung finger missiles. Paalaan ko yan. Walang finger missiles. Tsaka may beam pa siya, diba? Parang beam lang dito. Parang Kennedy. Ultramagnetic beam. Wala. Gusto ko rin yung Let blow. Ano po ba? Kaya yung ano, blizzard ko na yun? Double blizzard. Wala double blizzard. Di ba ganun mo yun? Sa Daimos wala yun. Sa Daimos wala yun. Sa Daimos wala yun. Kasi naalala ko kasi nung naglaro akong Super Robot Wars, kaya tanda-tanda ko yung Tenkuken Binonigi. Ayun, transition. Kung ano yung mga ano pala. Kung ano yung gusto natin nangyari pag naging TV series na. Sa akin, yung iba pang move ni Bolt Spike, yung iba pang mga attack niya na iconic, wala sa movie. Sana ilabas nila lahat doon. Sa akin yung mga Boazanian Beast. Ay, dami nun. Ilang episode yun. Dami nun. Yung Hito, yung Samurai. Ay, yung Samurai. Yung ano, Boazanian na ginawang gigante. Ginawang Beast. Sa akin more ano pa, more parang mag-stick lang sa story. I mean, syempre alam natin maraming makakalaban pa si Boaz's 5. Sana ma-capture nila lahat ng every piece na nakalaban ni Boaz's 5. Kung may idadagdag man sila, sana yung masushock kami, yung parang wow, or at least close to the story. Or kung may bago man, dapat yung parang mapapawaw talaga ang masa. At sana ano, hindi mag-water down. Ang bangkit na sa akin eh, mas bobongga pa raw pagdating sa television. Sana talaga. Para Daimos na next. Oo, Daimos. Ayaw ko marinig yung ano, isa pa yung ang huling dalawang linggo. Ang huling dalawang linggo. Ayaw ganun agad. Ang huling dalawang linggo. Ano yun na rin mamamatay si Boaz's 5? Sa mga ibang ano yung ang huling dalawang linggo. Ayaw, magano'n. Ayaw ko marinig yun sa iba. Ano pa? May papalitan kay Cardo, hindi na rin mamamatay si Boaz's 5. Ano pa? Ano pa? Okay, so ratings. Let's go sa ratings. Okay, ang mechanics ng ratings, isa sa amin magbibigay ng, let's say, a star. Ngayon, kung satisfied sila, then they will give full star or 1 star. Pag hindi, half star, then pag ayaw nila, 0 star. So, tig-isa tayo. In 3, 2, 1. 1 star. Ay, ito lang. 1 star talaga lahat. Wow, 3/3. 3/3. Astig. So, ibig sabihin, GMA, naway pag-usahin nyo pa. Galing, GMA, thank you. Yung Riot Post-Production, yung CGI yun. Kasi mga artista, lahat ng staff. Thank you. And thank you so much, Matt Lozano, for honoring us while after we watched. Oo, naano namin kanina. Yeah, we saw him a while ago. Nandun yung mga artista kanina. And he greeted us. Thank you. Kinis nga ako ni Steve. Charot. Tapos ano pa ba? Ay, yung rating pala, tag-iisa, yung 1 to 10. Ah, sige, 1 to 10. Sa akin, 8.5. Sa'yo? 8 muna. 8. For now. 10. Sa akin, pero isa din. Ako 8. I'll go with 8. 8. Yeah. 8.5, 8. Average. Maganda. Saka ang ganda ng feature na Pilipino film industry time. Alright, this is a wrap. Thank you so much. Like and subscribe Like and subscribe. Okay, please like, share, subscribe. This is Michael Michaels together with Boss CD and our best friend Ali Reeves. Thank you so much. We'll see you next vlog. The next vlog. Tapos ano pa tayo? Mag-intro tayo. Okay. Ayun guys, ayun. Then anong intro niyo? Ay, papana. Di ano. This is CD here, CD at Michael Michaels. And Ali Reeves. Review namin ang Ultra Spy. Ayan, okay na. Good. Tapos. Buuhin nyo na ako si Tahir. Lakot. So, ano nga yung ask sa mystery? Sige, cut. Sige, okay. Sabihin nyo ulit ang ask. Ask. Thanks. Again, ano ba yan? Sabi commercial. Again, 1, 2, 3. Ask. AST. Ask. Oh, shout out. Wala naman. Shout out kay Ruben, Aldrin, and Emir, and Joseph. sa ating group. Ayan, lagot kayo. Manood kayo ng sana makasama namin kayo dito. I wish you were here. Mama. Mama. Bye.